May Taysa! Pabutin mo ako. Ang kutas, eh. Kailan ba ako namutbot sa'yo, ha? Kailan? Dati, Bogs, hindi. Pero simula nang nakasanayan mo kung sabihan na mahal mo ko, naging sinungaling ka na. So, napapasabot ka na. Hindi kita mahal? Ha? Mahalaga lang siguro, Bogs. Pero hindi mahal. May, huwag ka magunahuna ng unana. Kasi hindi ako unana. Kapay na kayo ng unani, oy. Kung hindi kita mahal, bakit ako nasasakitan na nakitaan kita ang nagunani? Bogs, minahal mo ba talaga ako? O sinubukan mo lang akong mahalin para hindi rin kita iwan? Hindi mo na yun, Miss Till, pangutana sa akin, May. Kasi kaybaw ka na kung unsa yung aking tubag. Ano ba talagang totoo? Ganyan na ba talaga yung tanaw mo sa akin, May? Parang tanaw mo sa akin, unggoy. Tao ako, May. Isusugal ko yung ating pag-amiguhay. Para gamon kitang pangsapong sa bangag. Apalakit butas pala. Para ano? Isinugal ko dahil mahal kita. Kaya lang, Ayan! Diyan tayo sumasablay, Bogs, eh. Sa kaya lang. Laging may kaya lang. Never naging simpleng mahal kita, May. Yun lang naman ang gustong marinig na kahit na sino, di ba? Bakit hindi mo magawa sa akin yun? hindi ko nabuhat sa'yo. Yan yung nakalisod sa'yo, May. Kasi tanaw mo sa akin dito, nagdula-dula. Kahit nagtinarong ako dito, tanaw mo sa akin, nagdula-dula. Bogs, walang namilit sa'yo. Walang nagmakaawa sa'yo. Bakit? Nag-ingon ba ako? Sinabi ko lang naman sa'yo ang nararamdaman ko dahil hindi ko na kayang itago yun. Bogs, sana lumayo ka na lang. Sana umiwas ka na lang, maiintindihan ko ba yun? Pero Bogs, sinota mo ako eh. Sinota mo ang best friend mo. Ang! Iba na yung feelings ko sa'yo. Hindi na kaysa amiga, amigo. Labaw pa. Iba na yung nababatian ko sa'yo. Ikaw mag-scooter ba ka ni Ana? Mumbuanga ka? Bakit lagi ka nagsisilos ni Ana? Oh? Minyo na yun. At saka igagaw kami. At nung bumalik si Ana, ipinatalo mo ang lahat. Nalagi? Wala lagi ni Ana lagi? Bakit kaya ang hirap mong pasabtin, ha? Napupungot na talaga ako sa'yo. Igagaw lagi, mi. Iyang mama, akong mama, parehas bayi. Iyang lulo, iyang lula. Muna yung mga inahan siyang mama. Yung kato yung lulo, igsuon sa akong lulo. Nga laki po, puro laki sila. Ang sarap. Ipinatalo mo lahat, pati ako. Pati ako ipinatalo mo, Bogs. Congratulations. Ano sa'yo, congratulations. Congratulations, natalo tayo. Obiyaan ko ni mo? Oh? Taysa ka? Uy, gutang na itong isugan na ito si scatter. Hindi ko na ba bayad na to? Oh, kakura ba to? Kakura pa bayaran mo to? Yes, sa magbuwag ta sa bayaran ko ni mo? Uy!